Sa ngala ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo. Amen. Ang pagkapala ng ating su Kristo ang pag-ibig ng Diyos Ama at ang pagkaisa ng Espiritu Santo na way lahat. At sumayin rin. Mga kapatid, ngayon ang 14 ng Mayo ay Martes ng ikapito na linggo ng Pasko ng Pagkabuhay muli ng ating Panginoon at ngayon ay kapistahan ni Apostol San Matias. Tama po natin sa misa natin ngayon ang mga intensyon para sa araw ngayon. Ang inyong mga intensyon kayo sa loob ng Basilica Minor at Pamansang Nabana ni Nazareno. Ang mga intensyon mga isa sa atin sa ng live streaming through Facebook Live, YouTube, X at papang social media dito sa ating bansa at tibang ibang dako ng mundo. Sama rin natin sa misa natin ngayon ang ating intensyon para sa kapepaan sa mong mundo, lalo tigit na sa Israel at sa Ukraine. Mga kapatid, sa gawa ng mga apostol, ay sinasabi ni San Pedro na kinakailangan Pipili sila ng isa sa mga alagad upang kahalili ni Judas upang makumplito ang mga apostol na labing dalawa na siyang nagpresenta sa panibagong Israel dahil ang lumang Israel ay nagpresenta ng labing dalawang tribo. Kaya labing dalawa din na apostol. Sa ating ibanghelyo ni San Juan, tinuturoan tayo ng ating Panginoon na manatili tayo sa Kanyang pag-ibig gaya ng pag-ibig sa Ama at sumusunod sa Kanyang kautusan. Kuminsan, hindi natin isabuhay ang kautusan ng ating Panginoon na pag-ibig. At dahil dito, tayo'y napalayo sa Diyos at dahil sa ating karupukan at kahinaan tayo nagkasala. Kaiminin po natin ang ating mga kasalanan upang tayo maging marapat gumanap sa banal na pagdiriwang. Inaamin ko sa makapangyarihang Diyos at sa inyong mga kapatid na lubha akong nagkasala sa isip, sa salita, sa gawa at sa aking pagkukulang. Kaya'y sinasamo ko sa mahal na Berhen Maria, sa lahat ng mga anghel at mga banal, at sa inyong mga kapatid, na ako ipanalangin sa Panginoong ating Diyos. Kaawaan tayo ng makapangirihang Diyos, patawarin tayo sa ating mga kasalanan, at patnubayin tayo sa buhay na walang hanggan. Amen. Panginoon, kaawaan mo kami. Panginoon, kaawaan mo kami. Kristo, kaawaan mo kami. Kristo, kaawaan mo kami. Panginoon, kaawaan mo kami. Panginoon, kaawaan mo kami. Papuri sa Diyos sa kaitaasan at sa lupay kapayapaan sa mga taong kinahulugdan niya. Pinupuri ka namin, dinarangal ka namin, sinasamba ka namin, ipinagbubunyi ka namin, pinasasalamatan ka namin dahil sa dakila mong angking kapurihan. Panginoong Diyos, Hari ng Langit, Diyos amang makapangirihan sa lahat. Panginoong Kristo Bogtong na Anak, Panginoong Diyos, Kordero ng Diyos, Anak ng Ama, Ikaw na nag-aalis ng mga kasalanan ng sanlibutan, maawa ka sa amin. Ikaw na nag-aalis ng mga kasalanan ng sanlibutan, tanggapin mo ang aming kahilingan. Ikaw na nagluluklok sa kanan ng Ama, maawa ka sa amin. Sapagkat ikaw lamang ang banal, ikaw lamang ang Panginoon, ikaw lamang o Heso Kristo ang kataas-taasan, kasama ng Espiritu Santo, sa kadakilaan ng Diyos Ama. Amen. Manalangin tayo. Ama naming makapangyarihan, minabuti mong si San Matias, ay mapabilang sa kalipunan ng mga apostol. Sa pagmamalasakit niya para sa amin, kami naway marapatin mong mapabilang sa iyong mga hinirang na magkamit ng iyong pag-ibig bilang nabunot na kapalaran sa pangitan ni So Kristo kasama ng Espiritu Santo magpa sa walang hanggan. Amen. Magsiupo muna ang lahat. Pagbasa mula sa mga gawa ng mga apostol. Noong mga araw na iyon, nagkatipon ang may sandat dalawampung kapatid. Tumindig sa harapan nila si Pedro at nagsalita, Mga kapatid, kailang matupad ang nasasaad sa kasulatan na sinabi ng Espiritu Santo sa pamagiti ni David tungkol kay Judas na nanguna sa mga dumakip kay Yesus. Dati, kabilang siya sa amin at kasama sa pagdilingkod. Ngayon, nasusulat sa aklat ng mga awit, ang tirahan niya ay tuluyang layuan at huwag nang tirahan ni naman. Nasusulat din, gampanan ng iba ang kanyang tungkulin. Kaya dapat tayong pumili nang isang makakasama namin bilang saksi sa muling pagkabuhay ni Jesus. Kailang ito isa sa mga kasama-sama namin sa buong panahong nakipamuhay sa atin ang Panginoong Yesus. Mula ng binyagan siya ni Juan hanggang si Akkat sa langit. Pumili sila ng dalawang lalaki, si Matias at si Jose na tinatawag na Barsabas at tinagurending husto at sila na nalang Panginoon, alam nyo kung ano ang nasa puso ng lahat ng tao. Ipakilala po ninyo sa amin kung sino sa dalawang ito ang inyong hinirang upang maging apostol na gaganap sa tungkuling tinalikda ni Judas nang siya'y tumungo sa lugar na marapat sa kanya. Nagpalabunutan sila at si Matias ang nakuha. Siya ang nadagdag sa labing isang apostol. Ang salita ng Diyos. Salamat sa Diyos. Hirang ng Diyos ay dinangal sa piling ng mga banal. Hinirang ng Diyos ay dinangal sa piling ng mga banal. Dapat na magpuri ang mga alipin. Sa ngala ng poon ay dapat purihin. Ang kanyang pangalan ay papurihan. Magmula ngayon, magpakailanman. Hirang ng Diyos ay dinangal sa piling ng mga banal. Buhat sa silangan hanggang sa kanluran, ang ngalan po on, tunay. Siya'y nagahari sa lahat ng bansa, lampas pa sa langit ang pagkadakila. Hirang ng Diyos ay dinangal sa piling ng mga banal. Walang makatulad ang Panginoon Diyos na sa kalangitan doon naluloklok. Buhat sa itaas, siya'y tumutonghay ang lupa at langit Kanyang minamasdan. Hirang ng Diyos ay tinangal sa piling ng mga banal. Mula sa alabok ang mga mahirap, sa pagkalugami ay tinataas, sa mga prinsipe ay sinasama, nagiging prinsipe ang mga ligtot niya. Hirang ng Diyos ay tinangal sa piling ng mga banal. Magsitayo po ang lahat. Aleluya, aleluya. Kinirang tayo ni Kristo upang mamungang totoo bilang mabubuting tao. Aleluya, aleluya. Sumayin ang Panginoon. At sumayin rin. Ang mabuting balita ng Panginoon ayon kay San Juan. Papuri sa iyo, Panginoon. Noong panahong iyon, sinabi ni Jesus sa kanyang mga alagad, Kung paanong iniibig ako ng Ama, gayon din naman, iniibig ko kayo. Manatili kayo sa aking pag-ibig. Kung tinutupad ninyo ang aking mga utos, mananatili kayo sa aking pag-ibig. Tulad ko, tinutupad ko ang mga otos ng aking ama at ako'y nananatili sa kanyang pag-ibig. Sinabi ko sa inyo ang mga bagay na ito upang makahati kayo sa kagalakan ko at malubos ang inyong kagalakan. Ito ang aking otos. Mag-ibigan kayo gaya ng pag-ibig ko sa inyo walang pag-ibig na higit pa sa pag-ibig ng isang taong nag-aalay ng kanyang buhay para sa kanyang mga kaibigan kayo ay mga kaibigan ko kung tinutupad ninyo ang mga utos ko hindi ko na kayo inaaring alipin sapagkat hindi alam ng alipin ang ginagawa ng kanyang Panginoon. Sa halip, inaari ko kayong mga kaibigan sapagkat sinabi ko sa inyo ang lahat na narinig ko sa aking Ama. Hindi kayo ang pumili sa akin ako ang pumili at humirang sa inyo upang kayo'y humayo at mamunga at mananatili ang inyong bunga. Sa gayon, ang anumang hingin ninyo sa Ama sa aking pangalan ay pagkakaloob sa inyo. Ito ang iniutos ko sa inyo. Magibigan kayo. Ang mabuting balita ng Panginoon. Pinupuri ka namin, Panginoong Heso Kristo. Magsiupo muna tayong lahat. Isang mapagpalang araw po sa inyong lahat. Purihin po natin ang ating pong Isus na sarino. Nasa martis tayo ng ikapito na linggo ng Pasko ng Pagkabuhay muli ng ating Panginoon. At ngayon, ang 14 ng Mayo, ay kapistahan ni San Matias, ang nahirang na apostol, upang ang labing isa ay makumplito na maging labing dalawa. Ang tema po sa ating mga pagbasa ngayon, ay tungkol sa pag-ibig. Sa salitang Hebreo, dahil mga Hebreo naman yung mga apostol, ang pag-ibig ay Ahava. Pero ang ating mga pagbasa, dahil orinal na nakasulat, Koyno ko nagrigo, liban lang sa Salmo na nakasulat sa Hebreo, ang unang pagbasa at ang ating ibanghelyo ay nakasulat sa koinokong na Grigo. At sa koinokong na Grigo, ang pag-ibig ay agape. Na ito naman ay nasalin ni San Jeronimo nung ang orihinal na pagkasulat sa Grigo ay naisalin sa Latin. Kaya, deligere at kaya makita natin lexi ang turo ng ating Panginoon. Una sa lahat, ano ba ang pag-ibig at bakit ito ang batayan ng lahat ng mga kilos, lahat ng mga gawain at tunguhin ng simbahan lalo na ang nahirang ng ating Panginoon na mga apostol. Sa ating unang pagbasa, sa gawa ng mga apostol, Kapitulo 1, Beso 15 hanggang 26, ay atin pong napakinggan na kinakailangan na makumplito yung labing dalawa ng mga apostol. Si Judas ay naghudas o nagtaksil sa Panginoon. At iminibinta niya ang Panginoon hanggang ito'y naparosahan sa hindi niya kasalanan na ipako sa krus na matay. Pero ang kanyang kamatayan ay para sa katubusan ng lahat. At siya'y nabuhay muli upang ipahayag na ang Diyos ay siyang magtagumpay, ang Diyos ay siyang magwagi hindi yung mga taksel, hindi yung mga mga taong hindi kumikilala kay Kristo. Kaya noong naghirang ang mga apostol ng kahalili na pinamunuan ni San Pedro ay nagsipalaran sila at si San Matias ang ang nahalili. Bakit po labing dalawa? Sapagkat ang unang hinirang na bayan ng Diyos ay kinumpuni ng labing dalawa. Ito naman ang labing dalawa na tribo na mula sa lahi ni Abraham at napunta sa pamilya ni Jacob na naging Israel at ang kanya mga anak ay siyang na labing dalawa ay siyang namuno sa labing dalawa na tribo at ang simbahan na bagong hinirang na bayan ng Diyos, kailangan din makumpuni ng labing dalawa na siyang pundasyon sa lahat kaya hinirang ang labing dalawa na mga apostol. Ang batayan ng kanilang pagkakaisa ay ang utos ng Panginoon na pag-ibig. Kaya Kinakailangan po nating tingnan ang sinasabi ng ating Panginoon sa kanya pong habilin sa Ebanghilyo ni San Juan, Kapitulo 15, Beso 9 hanggang Addis City. Na ito yung huling mga turo ng Panginoon at ang turo niya ay tungkol sa pag-ibig. Kaya una sa lahat, <clears throat> sinasabi niya sa versikulo 9, kapitulo 15, Ebanghel ni San Juan, na kung paanong iniibig ako ng Ama, gayon din naman, iniibig ko kayo, manatili kayo sa aking pag-ibig. Na ang pag-ibig ay siyang tunay na batayan sa lahat ng mga nakukumpuni na simbahan o nabuklod na simbahan at hinirang na bayan ng Diyos. At dahil dito, ang pag-ibig ay siyang kaotusan na siyang nagbabago sa lahat ng mga pananaw. Hindi po ito pagbabago sa tradisyon na tinatawag na Tura. Tura ay tungkol sa kaotusan o tinatawag ito mga batas. Ayon kay Moises. At itong tora ay nagtuturo naman tungkol sa pag-ibig. Sa aklat ng Deut Deuteronomy 18, verse 9b, Ibigin mo ang iyong kapwa, gaya ng pag-ibig niya yung sarili. Pero dito sa ating Ibanghilyong ni San Juan, kapitulo 15, verse 9 at sumusunod, kaiba ang pag-ibig. Dahil sinasabi ng ating Panginoon sa versikulo 13, sinasabi niya sa versikulo 13, kapitulo 15, Ebanghilyo ni San Juan, walang pag-ibig na higit pa kaysa isang taong nag-aalay ng kanyang buhay para sa kanyang mga kaibigan. Kung atin pong tingnan, ang salita na ginagamit dito ay ang salitang agape. Agape. Ang agape ay banal na pag-ibig. Ang Grigo, lalo na ang lumang Grigo na tinatawag na koinoko na Grigo, ay mayroong lima na salita tungkol sa pag-ibig. Una, pilya ordinaryo na pagmamahal pangalawa eros ito yung pag-ibig na may hangad sa isang makatawan na hangarin o may pagnanais na pag-ibig sa dalawang nilalang pangatlo ay sinya ito yung pag-ibig na pag-uunawaan. Ang tinatawag natin dito, mutual understanding. Pang-apat, storge. Storge ay pag-ibig na kung saan ang isang tao ay tinuturing mo na kabahagi na yung pamilya. Kung siya ay mas matanda sa iyo, tinuturing mo siya na tatay o kapatid. O dili kaya, kapag ka siya ay medyo bata pa, ay tinuturing mo na kapatid na bunso. Pero ang pag-ibig ng Storje ay nangyayari sa lahat na tumatanggap ng kanyang kapwa na maging bahagi ng kanilang pamilya kahit hindi bahagi ng pamilya. Ang panglima at ito yung ginagamit sa ating ibanghilyo, agape kisabi sa katabi mo, agape. Agape, ibig sabihin, love mo siya. At itong agape o pag-ibig ay pag-ibig na tunay, pag-ibig na dalisay, pag-ibig na banal. At ito'y ginagamit lang para sa isang relasyon na napakalalim na na relasyon. Na sinasabi pa sa versikulo 13, si handang mag-alay ng kanyang buhay sa kanyang minamahal sa kanyang iniibig ito yung pinaka mataas na pagtingin ng tao sa kanyang kapwa na ibigin niya at handa siyang mamatay para sa kanyang kaibigan para sa kanyang minamahal at sinasabi ng ating panginoon na tinuturing niya tayong lahat hindi na mga alipin. Kung tingnan natin ang lahat ng mga reliyon na luma, ang mga nananalig, ang mga disipulo ay tinatawag na mga alipin. Alipin sa isang pinuno ng reliyon o Diyos. Pero sa ating ibanghilyo ngayon, tinuturuan tayo ng Panginoon, hindi na alipin ang turing sa atin sa isa't isa. Bagkos tayo ay mga kaibigan. Kaibigan ng Diyos, kaibigan ng ating pong na sarino, at ang pag-ibig na siyang batayan sa relasyon sa isa't isa ay hindi ordinaryo na pag-ibig. Agape. Agape na pagkalalim na pag-ibig. At dahil dito nag-alay ng buhay ang ating Panginoon para sa atin. Hindi na tayo mga ordinaryo pa na makabilang na at nananalig sa Kanya. Tayo ay bahagi ng Kanyang buhay. Palakpakan po natin ang ating Panginoong Isus na sarino na dahil sa Kanyang pag-ibig o agape sa atin, tayo ay nagkaroon una sa lahat ng pag-asa na magkaroon ng kluklukan sa kalangitan. Pagalawa na dahil sa kanyang pag-ibig, tayo ay magkaroon buhay na ganap at ikasya siya. Kaya sinasabi niya, Bangilio San Juan, Kapitulo 10, ako ay naparito upang magkaroon buhay at ganap at ikasya siya. Pero dapat po nating tingnan na higit sa lahat ang Diyos ay pag-ibig. Sa unang sulat ni San Juan, Kapitulo 4, Besos 7 hanggang 8, sinasabi niya, mga kapatid, mag-ibigan kayo. At Besos 8, sinasabi niya, Sapagkat kung mayroong pag-ibig, ay mayroong Diyos. Sapagkat ang Diyos ay pag-ibig. Na ang ibig sabihin natin dito, kailangan ang bawat kilos ng ating buhay ay dahil sa pag-ibig. Kung tayo tayo'y gumagawa ng may pagmamahal, tayo'y nananalig sa Diyos. Kung ang lahat ng ating tunguhin sa buhay ay dahil sa pag-ibig, una sa lahat pag-ibig sa Diyos at pagmamahal sa kapwa, at pagmamahal sa ating sarili, tayo ay may turing na tunay na mga nananalig sa ating Panginoon. Kaya dapat po nating tingnan na napakahalaga na mamuhay sa pag-ibig sapagkat kung tayo namuhay na sa pag-ibig, ang Diyos ay nasa atin at tayo'y nananalig at nanatili sa Diyos. Naway, tayo ay mabuhay sa pag-ibig sapagkat mahal na mahal tayo ng Diyos. Amen? Puray natin ng Diyos. Magsitayo na po ang lahat. May namahal kong mga kapatid. Pinili ng Diyos si Matias upang maging isang apostol, isang saksi sa muling pagkabuhay idalangin natin na matupad ang kaluuban ng Ama sa mundo sa lahat ng lugar at lahat ng gawain. Atin pong itugon, palakasin mo kami, O Panginoon. Palakasin mo kami, O Panginoon. Ang Santo Papa at mga bispo, tao ay patnubayan ng Espiritu ng Karunungan, lalo na sa kanilang paglilingkod bilang mga pastol ng simbahan, manalangin tayo. Palakasin, Palakasin mo kami, O Panginoon. Ang mga may kapangyarihan na may maging masigasig sa pagtupad ng kanilang pangakong tutulong sa pagliligtas ng mga kaluluwa, manalangin tayo. Palakasin mo kami, O Panginoon. Ang bokasyon ng pagkapari at pagiging biliyoso sa ating pamayanan at pamilya na may dumami manalangin tayo. Palakasin mo kami, O Panginoon. Ang mga lalaki at babae nagtatalaga ng kanilang sarili sa Diyos, naway magkaroon ng tunay na diwa ni Jesus na makipamuhay sa atin upang maglingkod at hindi ang paglingkuran, manalangin tayo. Palakasin mo kami, O Panginoon. Ang mga yumaong tapat sa Panginoon, Naway makita ang pagliligtas ng Diyos, manalangin tayo. Palakasin mo kami, O Panginoon. Sa tahimik, idolog natin sa Panginoon ang ating mga sariling kahilingan. Diyos naming makapangirihan, pinili kami ng anak at nagbunga ito sa aming mga buhay. Ipagkalob mo ang mga kahilingan inilalapit namin sa tulong ni San Matias sa pangitan ni Kristo na aming Panginoon. Amen. Kapuri-puri ka, ka Diyos amang lumikha sa sanlibutan. Sa inyo ng loob, narito ang aming maialay mula sa lupa at bunga ng aming paggawa ang tinapay na ito para maging pagkain nagbibigay buhay. Kapuri-puri ang poong may kapal ngayon at kailanman. Kapuri-puri ka Diyos amang lumikha sa sanlibutan. Sa inga ng loob, narito ang aming may alay. Mula sa katas ng ubas at bunga ng aming pagawa ang alak na ito. Para maging inuming, nagbibigay ng iyong espiritu. Kapuri-puri ang poong may kapal ngayon at kailanman. Pagsitayo na po ang lahat. Manalangin ng kapatid upang paghahain natin ay kalugdan ng Diyos sa mga makapangyarihan. Tanggapin nawa ng Panginoon itong paghahain sa iyong mga kamay, sa kapurihan niya at karangalan, sa ating kapakinabangan at sa buong sambayanan niyang banal. Ama naming lamikha, tanggapin mo ang mga alay ng iyong sambayanan ngayong kapistahan ni San Matias. Pagundangan dito, pagtibayin mo kami sa iyong pag-ibig na makapangyarihan sa mga ni So Kristo kasama ng Espiritu Santo magpa sa walang hanggan. Amen. Sumayin niyo ang Panginoon. At sumayin niyo rin. Itaas sa Diyos ang inyong puso at diwa. Tinaas na namin sa Panginoon. Pasalamatan natin ang Panginoong ating Diyos. Marapat na siya ay pasalamatan. Ama naming makapangyarihan to na marapat ni kay aming pasalamatan. Sa pangitan ni So Kristo na aming Panginoon. Itinatag niya ang iyong pamsambayanan at ang mga apostol ay saligat katuwang sa pagpapanatili ng iyong pagmamahal na di magwakas kahit kailan. Kaming sambayan dito sa laigdig ay katibayan ng pamuhay sa langit. Kaming naririto ang tagapagpahiwatig sa pagkakaisa ng kanan sa iyong pag-ibig. Kay isa ng mga si awit ng papuri sa iyong pay sa kalangitan, kami nagbubunyi sa kadakilaan. Santo, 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 Panginoong Diyos ng mga hukbo, Napupuno ang langit at lupa ng kadakilaan mo, o sana sa kaitaasan. Pinagpala ang naparirito sa ngalan ng Panginoon, o sana sa kaitaasan. Magsiluhod po ang lahat. Ama naming banal, ikaw ang bukal ng tanang kabanalan, kaismitan ng Espiritu ng banal, makaloob na ito. Pang para sa amin maging katawan at dugo ng aming Painong sa so Kristo. Bago niya pinagtiisang kosang loob na maging handog, hinawakan niya ang tinapay, Pinasalamatan kanya, pinaghati-hati niya yon. iniabot sa kanyang malagad at sinabi, Tanggapin ninyong lahat ito at kanin. Ito ang aking katawan na iahandog para sa inyo. Gayon din naman nung matapos ang hapunan, hinawakan niya ang kalis. Muli kanyang pinasalamatan. Inabot niya ang kalis sa kanyang malagad at sinabi, Tanggapin ninyong lahat ito at inumin. Ito ang kalis ng aking dugo, ng bago at walang hanggang tipan. Ang aking dugo ni ibubuhos para sa inyo at para sa lahat sa ikapagpapatawad ng mga kasalanan. Gawin niyo ito sa pag-alala sa akin. Magsitayo na po ang lahat. Ang misteryo ng pananampalataya. Si Kristo'y namatay, si Kristo'y nabuhay, si Kristo'y babalik sa wakas ng panahon. Ama, ginagawa namin ngayon ang pag-alala sa pagkamatay at muling pagkabuhay ng anak kahit naalay namin sa iyo ang tinapay na nagbibigay buhay at ang kalis na nagkakaloob ng kaligtasan. Kami nagpapasalamat dahil kami narapat na tumayo sa harap mo para maglingkod sa iyo. Isinasamo namin kami magsasalo sa katawan at dugo ni Kristo ay mabuklod sa pagkakaisa sa pamagitan ng Espiritu Santo. Amaling apin simbahang laganap sa buong daigdig. Pususin mo kami sa pag-ibig kaisa ni Francisco na aming Papa, at niusin na aming obispo at ng tanang kaparian. Alalahanin mo rin ng mga kapatid naming may na may pag-asang sila muling mabuhay, lahat ng mga pumanaw. Paawaan mo sila at patuloyin sa iyong kaliwanagan. Kawal na dapatin kaming lahat na makasalo ang buhay nulang wakas. Kaysa na Maria na ina ng Diyos, ng kabiyak ng puso niya yung San Jose. Kaysa ni San Matias at ng mga apostol, ni San Juan Bautista, ni San Roque, San Lorenzo Ruiz de Manila, ni San Pedro Calungsod at ng lahat ng mga banal na namuhay ito daigdig ng kalugod-lugod sa iyo, may pagdiwang nawa namin ang pagpupuri si karangal mo sa pagitan ng anak na aming Panginoong Heso Kristo. Sa pamagitan ni Kristo kasama niya at sa kanyang lahat ng parangal at papuri ay sa iyo, Diyos amang makapangyarihan kasama ng Espiritu Santo, magpa sa walang hanggan. Amen sa tagubilin ng mga nagaling na utos at turo ni Jesus na pay natin at Diyos, ipahayag natin ng lakas loob. Ama namin, sumasa langit ka, sambahin ang ngalan mo. Mapasa amin ang kaharian mo. Sundin ang loob mo dito sa lupa para nang sa langit. Bigyan mo kami ng aming kakanin sa raw araw at patawarin mo kami sa aming mga sala para nang pagpapatawad namin sa nagkakasala sa amin at huwag mo kaming ipahintol sa tukso at iadya mo kami sa lahat ng masama. Niling namin kami iadya sa lahat ng masama. Pagkaluban ng kapipaan araw-araw, iiligtas sa kasalanan at sa lahat ng kapahamakan. Samantalang aming pinanabikan ang dakilang araw ng pagpapahayag ng tagapagligtas naming si Isu Kristo. Sapagkat iyo ang kaharian at ang kapangyarihan at ang kapurihan magpakailanman. Amen. Painong Isu Kristo, sinabi mo si mga apostol, kapayapaan ang iniiwan ko sa inyo. Ang aking kapayapaan ay binibigay ko sa inyo. Tunghen mga aming panampalataya at huwag ang aming pagkakasala. Pagkalooban mo kami ng kapayapaan at pagkakaisa ay siyang kalooban. Kasama ng Espiritu Santo, magpa sa walang hanggan. Amen. Ang kapayapaan ng Panginoon ay laging sumayin niyo. At sumayin rin. Magbigayin kayo ng kapayapaan sa isa't isa. Kapayapaan. Kordero ng Diyos na nag-aalis ng mga kasalanan ng sanlibutan, maawa ka sa amin. Kordero ng Diyos na nag ng mga kasalanan ng sanlibutan, maawa ka sa amin. Kordero ng Diyos na nag-aalis ng mga kasalanan ng sanlibutan, ipagkaloob mo sa amin ang kapayapaan. Magsiluhod po ang lahat. Ito ang kordero ng Diyos. Ito ang nag-aalis na makasalanan ng sanibutan. Mapalad ang mga inaanyayahan sa piging ng kordero. Panginoon, hindi ako karapat dapat na magpatuloy sa iyo, ngunit sa isang salita mo lamang ay gagaling na ako. Katawan ni Kristo. Amen. Para sa lahat ng tatanggap ng banal na komunyon, sasagot po tayo ng amen pagkasabi ng pari o ng lay minister ng katawan ni Kristo. Isubo agad sa bibig bago umalis sa harapan ng pari o lay minister. Sumunod po tayo. announcement. Mabibili pa rin po ang ating opisyal na imahe ni Jesus Nazareno. Ang mga ito po ay mabibili lamang sa ating parish finance office. Ang malilikom po na pondo ay gagamitin sa pagsasaayos ng ating Adoration Chapel at Baptistry. Mga paalaala sa mga nagsisimba. Pagkatapos ng misa, wiwisikan po ang lahat ng banal na tubig. Pinakikiusapan ng lahat na manatili lamang muna sa inyong mga lugar tanging sa Quezon Boulevard o sa Plaza San Juan lamang ang labasan ng lahat. Tumunod po tayo. Maraming salamat po sa inyong pagdalaw at pagsisimba sa Basilica Menor at Pambansang Dambana ni Jesus Nazareno. Magsitayo po ang lahat. Manalangin tayo, Ama naming mapagmahal, ang iyong kanay lagi mong pinapagsalo sa banal na pakikinabang bilang tugon sa pagdalangin ni San Matias, para sa aming kapakanan. Marapatin mong mabunot naming kapalaran ang pumuhay kapiling ng mga banal sa iyong kaliwanagan. Sa pangitan ah. ni Kristo so kasama ng Espiritu Santo, magpa sa walang hanggan. Amen. Raming salamat po sa inyong pagdalaw sa tahanan ng ating pong Isus Nazareno. Salamat sa lahat ng narito at lahat ng naugnay sa iba't ibang social media platform na cross-posting sa iba't ibang paraan ay ang inyong panalangin na dinggin ang Pong Isus na Sarino. Salamat po sa lahat na may magandang loob na laging tumutulong sa Kiapo Church upang makatulong ng Kiapo Church sa kapwa natin mga mahirap at nangailangan. Salamat po sa iyong tulong. Pagpalain kayo ng Panginoong Diyos. Salamat sa lahat ng mga naglilingkod ngayon. Pagpalain kayo lagi ng Pong Isus na Sarino. Prakpakan po natin lahat ng mga naglilingkod, lahat ng narito at lahat ng na naugnay sa atin, naway ang pagpapala ng Diyos ay suma sa inyo. Pag-ibig. Pag-ibig ay siyang napakalalim, dakila, at pinakabatayan ng ating buhay bilang kristyano. Naway, ang pag-ibig ay ating maisabuhay sa ating mga tahanan opisina, pagawaan, sakahan, kahit saan man tayo upang makikilala na tayo kay Kristo at makikilala na tayo sa Diyos. Ngayon na po ang pagbasbas. Mayari po lamang itas bagya, mga bagay-bagay na pagbasbasan. Sumay niyo ang Panginoon. At sumay niyo rin. Mahal na pong Isus Nazarino. Iniagbasan ng cross ang walang maloy na pag-ibig ng Diyos sa sangkatauhan. Pakinggan mo ang kalingan ng kanan nagsusumamo sa iyo. Makamta na nila ang iyong katugunan. At tanggapin ang kasagutan ng itang naloob na tinatanaw. Basbasan din po ninyo ang mga darami imahin, dasal at mga bagay-bagay. Basbasan may mga karamdaman. Sa pangitan ng binisya nito na may maalala ng pangako ng sabinyag na ikaw ang naiibigin at paglalingkuran bilang Panginoon magpas sa walang hanggan. Amen. Pagpalain kayo ng makapangirihang Diyos, Ama at Anak at Espiritu Santo. Amen. Kumayaking taglay ang kapipaan, pag-ibig at pag-asa ng Pungisus Nazareno. Salamat sa Diyos. Purihin natin ang ating pong Isus na... oh